Hello Hübscheleiter, it's me again, Ricky G Krasemann, anaknya Aling Gloria. Guys, this episode today ay pag-uusapan natin kung paano ako nakapunta ng Germany, Quezon City, charot, Germany talaga, at paano ako naging nurse sa Germany. Kung gusto niyo po makakuha ng tips sa mga nag-iisip o nagbabalak pumunta ng Germany bilang maging isang nurse o hindi man nurse, just watch the whole video and please subscribe, push the button, push or ang tawag to, pindutin ang bell button para sa mga susunod na mga videos ko, updates po kayo. And please likes and share na rin kung gusto niyo. Okay? So, Hübscheleiter, pag-uusapan natin kung paano makapunta ng Germany. Maghanap lang po kayo ng German, magpakasal, ganun kadali. Joke lang, hindi po. Pag-uusapan po natin kung paano po ako nakapunta ng Germany at paano po ako naging nurse sa Germany. At hindi po ako isang nurse nung pumunta ako ng Germany. Isa po akong guro. O, diba? Mukhang hindi, pero teacher po natapos ko sa Pilipinas. Bachelor of Secondary Education, major in History. O, diba? Medyo social. Joke. Poor joke na naman. Hello po para sa mga taga Great Plebeian College, Alameda City, Pangasinan, home of the 100 Island, kung saan din po ako natapos. Hi sa mga teacher ko dyan. So, pag-uusapan na po natin kung paano po yung unang pagpunta ng Germany na hindi po ako bilang isang nurse. Sa mga gustong mag-apply din ng katulad dito, paalalahanan ko po kayo, dapat po ay kayo ay 18 to 26 years old lamang. At ito ay ang tinatawag na FS Yacht. Ay, yacht. Sa mga Ilocano, masama yun, yacht. FSJ or Freiwilliges Soziales Jahr, tawag sa Germany, at sa English ay Free Volunteer Year. Yan! Ito po yung volunteer sa mga social work dito sa Germany. For example, pwede po kayo sa Krankenhaus. Krankenhaus ang tawag sa hospital. Altenheim, sa mga nursing home, at sa mga Kinderkrankenhaus, mga hospital ng mga bata. Or pwede din yung sa mga, anong tawag yun, sa mga nag-rescue. For example, may nadiskrasya, may sakit na kukunin ng ambulance, doon kayo sa ambulance, magtatrabaho, gano'n. So, gaya ng sabi ko guys, kung paano ako nag-apply, manood lang kayo at ilalagay ko sa mga links or ilalagay ko after dito sa baba ng video ko. Ganon. So, manood po kayo para may makuha po kayong tips kung okay po. Pero ito based sa experience ko po ha, hindi po sa mga, hindi po kami magkakatulad. Bawat Pilipino dito sa Germany ay magkakaiba ng experience. Okay? So, way back, 10 years ago. Diyos ko, parang ang tanda, 10 years ago. So, natapos po ako ng teacher. Tapos, nagtrabaho po ako sa call center. Wow, call girl. Call girl. Tapos, gusto ko pumunta ng Europe. Eh, tapos, my friend ako, a special friend, na sinabi na, why you don't try FSJ or Free Volunteer Year? At yun nga, tinay ko. At doon ko nakita, nag-apply sa Diakonie FSJ, Freiwilliges Soziales Jahr, Diakonie North Rhine-Westphalia. At sabi ko nga sa inyo, ilalagay ko po yung mga links doon para po kung gusto niyo pong mag-apply if ever lang. Ganon. So, yun yung parang pass ko makapunta ng Germany in that time. Pero sa mga nagbabalak, uunahan ko na kayo. Kailangan po mag-aral, ngayong COVID-19 pa, mag-start na kayo mag-aral ng German kahit pa konti-konti sa bahay nyo. Kasi po, yun po yung number one na hihilingin nila or kailangan mo yung my level of German language, kailangan. Pero yung nung pagpunta ko dito, yung A1 ang tawag doon, level 1 lang yung basic lang. So ganon. So in that time, nagtatrabaho ko sa call centers, mahirap talaga pag makabito ka. So buti na lang, may recto tayo. Pumunta lang ako ng recto. Joke lang, hindi po. Joke lang po yun. Hindi. Yun nga po, kailangan nyo po maipasa yung A1. Hindi ko lang po sure kung required na po ngayon yung B1, yung the next level ha. Kasi, pero hindi naman siguro, para sa mga nurse, kasi yung mga B1, B2 na yun eh. Mabilis pa ako magsalita. Okay. Yun nga, nag-apply ako sa sandali, sa www.ev-freiwilligendienste.de yun, at saka sa www.einia-freiwillig.de ganon. So, hindi naman porket nag-apply kayo doon, eh, makukuha nyo agad, makukuha kayo agad. Kasi ganito yon, mag-apply kayo sa office na yon, which is sila yung nag-hold sa mga nag-volunteer all over the world at saka sa mga Germans din na nag-volunteer. Pero, for example, 100 kayo na nag-volunteer. So, hahanap sila ng mga trabaho nyo. So, ang tip ko sa inyo, mag-apply kayo dito at the same time, maghanap na rin kayo sa internet ganon, or sa mga kakilala nyo, na nandito na sa Germany, yung mga nagtatrabaho sa hospital, sa mga ganon, mag-apply kayo doon as volunteer para kayo yung mapaprioritize, bahala kayo dyan, priority kayo ng office na to. Kasi tatawagan na lang yun, oo, nag-apply dito, parang so, automatic may employer na kayo. Ganon. So, mas mabilis ang processing. Pa-process na nila agad yung papers nyo. At saka ito pa, etong FSJ na to, guys, ha? Wala, ang sahod, hindi ganon kalaki. Walang sahod. Which is, ano tawag nito? Allowance lang. It's just 400 euro. Sa Philippine money, like 20,000 or more, kanon lang. At saka, please, mas mabuti na rin pag may matitirahan na kayo dito kasi mas madali nilang ipaprocess. Kasi yung office, pag sabi nila, may matitirahan na siya, may trabaho na siya. So, kayo yung uunahin, like me. At syempre, pag Diyosa kayo, like me, parang unahin kayo. So, yun po yung tip ko sa inyo. And then, kayo po, mag-aral po kayo. Kahit A1 lang, A1 or B. Masabot na rin pag B1 level kayo ng German language. Yun po yung ginawa ko dito. Tapos nung nandito na ako, kasi 1 year lang ibibigay sa inyo eh. Na 1 year lang yung ibibigay sa inyo na FETRA. Ano ba tawag sa FETRA? Sa English or Tagalog ang FETRA? Ano tawag nito? Ala, hindi ko alam. Ang bobo ko naman. FETRAC, English. Contract. Oh, punyemas kamas. 1 year. Tapos, pag nagustuhan ka nila, gaya na yung situation ko, nagustuhan nila ako. Siyempre, ang lola mo performance level. In-extend nila ako ng 6 months. Yes, yung visa ko. Then, another 6 months again. Tapos, in that time, dahil gustong-gusto na nila ako sa trabaho ko, tinanong ako ng boss kung gusto ko magtrabaho bilang nursing assistant, kanon, sa isang nursing home. Yung kasama ng mga nurse, kanon, para, alam nyo na, may makakasama sila. Nursing assistant, para makakasama. Di-green up ko yung opportunity na yon. So, nag-stay ako sa Germany. Nagkaroon ako ng panibagong contract, which is, hindi na volunteer. Alam ba yung buhok ko? Hindi na siya volunteer. Isa na siyang nursing assistant. After 3 years, nung medyo carry na ang prakatak ng German keme, ayun, tinanong ako ng boss kung gusto ko maging nurse. Sabi ko, sure naman, sino naman ang mag-aayang maging nurse, di ba? Kaya nag-ausbildung ako. Ang tawag dun sa schooling dito ng nursing schooling. Ausbildung, ganun, nursing school. At sa awan ng Diyos, guys, natapos ko ang ausbildung ko. Natapos ko nga, isa na akong registered nurse sa Germany. Oh, social. Joke lang. And then, napaka-thankful ko lang. So, yun po yung experience ko. Pero, yung gaya nga na sinabi ko, yung tip ko sa inyo or paano kayo mag-apply bilang isang nurse sa Pilipinas na papunta na dito, may mga office na nagkumukuha ng mga nursing, Philippine nurse dito, in-interview ako guys, in-interview, di ba? Yung gandang kasi ito, maraming gusto mag-interview. Ganun. Joke lang. Yun nga po, in-interview ako ng mga office na kumukuha ng mga nurses sa Pilipinas. Pero, itong video kong to, masyado nang mahaba. At sa next video ko po, sa next episode po, sasabihin ko po, or ikikwento ko po sa inyo kung ano po yung mga requirements nila sa mga nurses. Ganon. Tapos, mag-vlog po ako about sa office na to. Okay? Yung mga office na kumukuha ng mga nurses sa Pilipinas, na mga nag-interview sa akin. Siyempre, contacts, di ba? Mga kailangan, ganun. Hindi nila ako binayara nung in-interview ako, ginamit lang ang aking katawan. Joke lang. So, kailangan, since kabayaran sa pag-interview ko, edi, pwede ko kayong ano tawag nito? Matulungan. Ganon. O. Tapos, mag-vlog ako next time. Pupunta ako sa office nila at mag-vlog ko yung mga, sasabihin ko sa inyo kung paano ang mga processing, kung ano mga papers na kailangan nyo. Ganon. Okay ba yun guys? So, sabi ko nga sa inyo, please subscribe and press the button, the bell button, para sa next episode po, updated po kayo sa videos ko. At, pero hindi pa muna ngayon, like this week kasi nga COVID pa, mahirap pumunta doon. Mahirap magagalaw dahil sa punyemas-kamas na COVID na to. So please guys, subscribe naman kayo and follow ang tawag nito. Hanggang sa susunod po. Again, this is Ricky G Krasemann. Anak ni Aling Gloria. Bye, hübsche Leute.